So, sa video na to, pag-uusapan natin yung XLOOKUP. Ito yung bagong superhero lookup function ng Excel dahil kanyang palitan yung VLOOKUP, yung index match, at iba pa. So, anyway, without further ado, let's just dive in, shall we, to the exercise. So, nandito na tayo sa ating spreadsheet. So, yung una nating trabaho as a data analyst is uunawain natin kung ano yung raw data natin. So, sa example na ito, meron tayong tatlong column. Yung employee ID, first name, and yung last name. So, yung 11608, siya si Nico Robin. Yung 253072, siya si Nami Swan. Yung 352711, siya si Tony Chopper. And so on and so forth. So, ano yung problem to solve natin? So, pagpunta natin sa pay report, nandito yung employee ID at nandito yung sahod nila. So, nais nating malaman kung ano yung first name at saka kung ano yung last name when the employee ID is given here. So, ano magiging solusyon natin dito? Yung solusyon will be ang paggamit ng XLOOKUP. So, paano natin siya sisimulan? So, sisimulan natin siya by having an equal sign type in natin yung term na xlookup tapos yung unang parameter niya is hahanapin natin kung ano yung lookup value so yung example natin dito yung lookup value natin will be the employee id comma yung next parameter niya will be lookup array so yung lookup array niya pupunta tayo sa source data and saan natin makikita yung employee id So, dito sa employee ID column mula sa raw data. Make sure natin na i-click si F4 button para ma-lock yung cells natin. Comma. Hanapin natin yung return array. Yung return array, ano yung item na i-extract natin? So, sa example na ito, kukunin muna natin yung information na first name. So, drag down. And then... F4. And then after that, use a closing parenthesis and hit enter. So, click natin to pababa at ibibigay niya ngayon kung ano yung first name. So, example, si 990678, sino ba siya? Siya ba ay si Gucci? Siya ba ay si Gucci sa raw data natin? Tumpak. Sino siya? Siya si Alvin. So, yung next stuff will be the last name. So, same pattern lang din yung gagawin natin dito. So, equal sign, xlookup, yung lookup value natin, yung employee ID, comma. Saan natin hahanapin yung employee ID? Mula sa raw data, hanapin natin yan dito. F4, comma. Anong item or anong column? i-extract natin. So, yung last name. And then, hit F4, closing parenthesis, at enter. Kung masaya ka na sa result, double-click mo lang yan para ma-fill down yung information. And ito ang paggamit ng XLOOKUP. I-level up natin yung function ng XLOOKUP. So, kunwari, meron tayong bagong employee ID it's 666-5551. Tapos kunyari, yung sahod niya is pareho lang kay Nico Robin. $131,505. Since itong bagong employee ID na to, hindi siya nakikita sa source data natin, natural, bibigyan niya tayo ng NA symbol. So kung napapangitan ka sa NA na ito, what we can do is gamit ng XLOOKUP, dadagdagan lang natin siya ng parameter. So, dagdag ka ng comma, and then yung parameter niya is if not found, pag hindi natin nakita yung information doon sa raw data, pwede tayo maglagay ng wala siya sa raw data. Comma, and hit enter. And updated na yung iyon x lookup. din natin siya sa um last name. So on top of the current formula na we have, comma and then if not found, pag hindi natin siya nakita sa raw data, type in wala sa siya sa raw data. And your job is complete. Ang dali-dali lang ng x lookup, 'di ba? So nag-enjoy kayo like na lang and subscribe and I'll see you next time. Bye!